Welcome back sa ating channel. Naging mainit nga na usapin di umano sa mundo ng social media. Tila lumabas nga ang katotohanan at tila nanginginig nga sa takot si Kuting ng Norte na ito matapos ngang ipalbas ang mga video at mga ebidensya at mga proweba na siyang nahuling aktong akto na nagbabangag nga ito sa pulburon. Dito nga natin makikita mga kaibigan na talagang meron na rin mga papeles na linabas na mga ebidensya laban kay Kuting ng Norte na ito. Ngunit tila nakakatakot ang ginawa ni Kuting at ni Lisa Smugs at Tampalos Los dahil dalagang gumawa si sila agad ng aksyon at binayaran ang mga pulpolitikong mga dakilang bayaran na nababayaran ang mga prinsipyo at walang pakialam sa taong bayan at talagang hindi nila ginagampanan ang kanilang tungkulin basta lamang makahawak sila at makatanggap sila ng suhol galing kay Kuting ng Norte at Lisa mags para mapawalang bisa ang mga linabas na purweba at linabas na mga ebidensya sa publiko at ang ipapasa sa Korte Suprema. Ngayon nga ay talagang nagbibigay na talaga at pinaghahanda na ang subpina para talagang makilatis itong si Kuting ng Norte na ito at magisa ng todo dahil di umalus sa kabalbalan ng kanyang ginagawa ay hindi na nga ito karapat-rapat na sa bansa natin dahil kawawa ang taong bayan at maraming inosenteng tao ang nakukulong at napaparusahan na wala naman silang sala dahil nananaig na naman ang may pera sa bansa natin at kawawa ang taong mahihirap. wal well, mga kaibigan para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin ng natin ang buong video. At kung bago ka sa aking channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pag-suporta. Your office conducts. I am hoping that this letter will merit your utmost attention. Thank you and God bless sincerely, sincerely yours, lovingly yours, The Agent. So, pakita ko po sa inyo, katunayan, kailangan malaman ng taong bayan, ito po ay may kopya na ang presidente ni ng May kopya na silang lahat. Ayan po yan. Okay. Ibig sabihin, nasa mga kamay ngayon ng presidente. Nasa mga kamay ng PDEA. Pero yung dalawang yan, wala tayong asahan dyan. Umasa tayo kahit papaano sa Congress and Senate na mga palangga na i- drag iku patawag nila tong taong ito once and for all para magkalinawaga pagkalinaw so meaning dito sa letter na ito na na congress at senado inunahan ko na kayo kasi ayun ko nagsisinungaling kayo sa taong bayan mga palangga inunahan na natin na totoo legit dahil sa dala ng uh, mga pan, pan, mga panindak din dito sa dito sa ano na to agent na ito minabuti niyang magsalita at gusto niyang magsabi sa taong bayan sabi ni Palanga may nagsabi congress wala na rin tayong asahan diyan sabi ni Bulinget uh, kaya nga pala gatigan natin pero ang tanong ko sa inyo diyan sa letter na yan binanggit niya na may letratong nagsisesyon si Koting na nagpupulburon kaya nga ang tanong ko, aantayin niyo pa bang makita Well, siguro, eh, antay niyo pang makita. Dapat lang na makita ang pulburon na nagsisingot si Kuting at ang video. Nasa mga kamay niyo yon At babantayan ninyo etong Kongreso at Senado. At I hope mapick up ito ng media ang mga what? Tahimik ang mga jutang pan ng taong bayan na ihayag na ibalita ito ng mainstream media kung sila ay may natitira pang katiting na pagmamahal sa taong bayan. So ibig sabihin mga kababayan, ang pangalan ni Maharlika, okay? Oh, pwede naman ako ipatawag sa Congress, wala namang problema sa akin eh. Sa Baya Zoom, walang problema. Yun no, patawag niyo ako, ano yung intention ko? Bon, nasabi ko na lahat dito. Pero ibig sabihin, hindi po AI itong, itong tungkol sa pulburo ni Kuting. Alam ni Marcos Jr. sa sarili niya na siya ay pulburonic. Alam ni Senator Aimee na siya ay pulburonic. Alam ni Lisa Ahas Aranta Marcos na sila ay mga pulburonic. Alam ng mga cabinet secretaries ni Kuting na siya ay pulburonic. Kung alam na nilang lahat at alam na ng mga Pilipino, hahayaan nyo na lang ba na ang namumuno sa inyo ay isang bangag-bangag kaya nagiging ganyan ang sitwasyon ng buhay ng Pilipino. Again, mga kababayan, nakakagalit pero sabi ko kanina bago kumabahin ko ako magagalit, kailangan ko, kailangan kul ko, chilaks-chilaks ako kasi the end is near. The end is near. So, manawagan tayo. I think si Bato ang uh, chairperson dyan sa Dangerous Drug Chuchu committee. Ikaw, Senator Bato, kung para ka para kayo dyan sa Pilipino. Kalad ka rin nyo to. Itong si agent. Itong si agent, para kung mahal niyo ang taong bayan, lahat kayo mga, you know, mumurahin ko lang yung kara. Kung, kung, hindi para sa inyo umura, di umilag kayo. Pero lahat ng mga jutang ginina, okay, jutang ginina. lahat kayo, kung meron man kayong pagmamahal sa bayan, ito po ay usapin hindi lang ninyo. Usapin ng mamamayang Pilipino na may nakaupo tayong pulboronik. Kaya ba ayaw ni Marcos? Kaya ba yung yung uh, kanyang uh, 2021 na pulboron test ay mahigit lamang dalawang minuto? Ipatawag ninyo yung doktor. Ipatawag lahat. na ano, kung lahat, uh, senator bato to? Kayo dyan, ipatawag nyo itong si head of laboratory, si Maria Cecilia Fernandez-Lim. Itong pumirma na si Jerez, Jereza uh, Reyes, analyst, ipatawag dito ang St. Lokes, ang pamuna ng St. Lokes na kung ito ba ay legit ang kanilang inisyo na, na pulburon test kay Kuting in 2021. Kung ito ay dinoktor ng doktor, putang na dapat matanggal ng lisensya, managot ang dapat managot dahil ito ay panglilin lang sa taong bayan. Bakit ngayon ayaw ni Kuting mag Pulboron test. Nung binato siya ni Duterte na ikaw ganito, nakasama ka sa PIDEA, dadadadada, da, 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 ang binalik niya kay Pangulong Duterte, eh, ikaw nga, nadipentanil ka eh. Pero yun ay medically prescribed. Iba dito sa pulboron test na ginawa, ay sa pulboron na tinitira ni Kuting. Ngayon, tatahimik na lang ba kayo? Palalagpasin nyo na lang ba tong issue na ito? Kaya nga, folks, buljakin natin Itong Senado, eto si, alamin mo natin kung sino yung mga nasa committee na yon sa Dangerous Chuchu. Okay? Uksain natin silang lahat, mga palangka. Ipakita nila na sila ay para sa Pilipino. Dahil sumisweldo sila, taxpayers, pera ninyo ang nilalamo nila mula ulo hanggang paa, bawat dugo na nanalaytay sa kanila, kaya nabubuhay sila dahil pera ninyo. At karapatan ng taong bayan na malaman na ang pedia yung papel na pinakita ko sa inyo, at itong agent na to, kailangan marinig natin na makapagsalita diyan kung ano nga ba sino-sino ang mga involved na pumigil ng raid na yun. See that? Kaya nga, ang tanong ko sa inyo, ah, masyado kayong atat doon sa video, pakita nyo na, Marley ka. Eh may bonus pa pala tayo. Hindi lang video, meron pa tayong picture. Based dyan sa kanyang statement. I believe, mga kababayan, lahat ay, sabi nga natin, everything is timing. Lahat yan, kung pinakita ba yung video right away, o ganun, ano yung naging impact para walang, para wala. Sabi ko nga, kung si Kuting ay binudol tayo, isa ako kayo, na binudol tayo, gumasos tayo ng pera, umasa tayo na akala ibabangon ng Pilipinas, ngayon nagkaisa tayo para ilubog natin sila sa kasalanan ginawa nila sa atin na binudol tayo na hindi siya dapat tumakbo dahil isa siyang polboronic. Kung, kung, I'm just saying, kung ang doktor ay nakipagsabuatan kay Kuting sa 2 minutes, more, more than, yeah, more or less, no, no, less than 3 minutes actually, yung kanyang polboronic test, yung dalawang pumerma at ang ospital na ito, mananagot sila sa taong bayan kasi kung siya ay nag-positive doon, kung ginawa ang tamang proseso, ang tamang pag ng, ng uh, pagtest pag-test, mga kababayan, hindi na dapat nakatakbo si Kuting. Kasi nga makikita ng taong bayan kung ginawa ng doktor, sinasabi ko lang kung ginawa ng doktor ng tama ang kanyang trabaho na si Kuting ay talagang tinest mula sa kanyang you know, uh, urine, urine test eh. Di ba? Kanya ba talaga yon o hindi ba talagang doktor mga kababayan? Ibig sabihin, kung nakipagsabuatan itong doktor at ang mga pumirma, sila ay kasamang managot sa bayan na dinoktor nila. Sila ay dapat doktor manggagamot, maglalathala ng mga tamang uh, result sa isang pasyente. Pero kung dinoktor nila, kailangan nilang maggamot ay magamot, managot sa taong bayan. Dahil sa kanilang pakikipagsabuatan, I'm not saying nakapagsabuatan sila kung sila ay nakikipagsabwatan, mananagot sila sa inyo sa so 115 or so million Filipinos na inilagay nila sa ganitong klasing kadiliman ang ating bansang Pilipinas na ngayon ay nga pasulong na tayo sa bakbakan sa bangbangbang -bang -bang dyan sa West Philippine Sea kasi nga ang nagpapatakbo sa ating gobyerno ay isang mayroong deperensya sa juta dahil bangag-bangag but actually hindi siyang nagpapatakbo kundi si Lisa Ahas Satanas. Marami pang ebidensya hindi lang kay Kuting. Doon pa lang sa extraction pagdukot ni Lisa Ahas sa mga bata sa Turkey. Impeach, dapat matanggal na sila lahat. Pero dito ako ma-focus, dito sa pulburo na ito. Okay? Naisegue ko lang. So mga kababayan, ang lalabas very very soon. Okay? Very, very soon. Sabi ko nga sa inyo, <clears throat> di ba, kinukulit ako, mahalika, ilabas mo na, ilabas mo na ang video. Sabi ko nga sa inyo, uh, hindi ako ang maglalabas. Sabi ko nga, siguro mas maganda yan, showing sa buong Pilipinas, 115 million ang manonood. Okay? So based on this letter na meron na rin pong hawak ang Kongreso, Senado at si Kuting, kung ito ay hindi nila gagawin at ipatawag itong agent na to sa ngalan ng accountability, transparency sa taong bayan na ipatawag si Kuting, ipatawag ito lahat kung siya ba ay mga palangga, I think kung hindi kagayo gagawa ng aksyon, wala na ako magawa bilang isang Pilipino. Wala na ako magawa sa mga men and women in uniform na sukang-suka na sa gobyernong ito wala na akong magawa sa inyo sa kabila ng pinagbabawalan kayong magtelepono para manood ng mga Facebook o maharlika news dito sa ano natin, vlog natin. Kung pinanghimasukan ng inyong mga kalayaang manood, kalahaya, kalayaang mamaha, pagpahayag, kalayaang mag-like and share sa Facebook, binabantayan kayo ng bangag na lisa tanas at kuting at tanyang mga alipores kinokontrol ang inyong constitutional rights ng malayang pamamahayag at paggamit ng telepono dyan sa inyong mga trabaho dahil gusto kayong pigilan na manood kay Maharlika at sa iba pang mga vloggers na nagsisiwalat ng katotohanan, wala na akong magagawa. Kumbaga, parang ano yan eh, parang relasyon ng dalawang magjowa na sinasaktan ka na, ginujug-jug-jug-jug na, inujuntog-juntog na yung julo mo, magpapakamartir ka pa rin. Tatanggapin mo pa rin. Kailan kasi, kailan ka magsasalita? Pagtegi ka na. So kaya yan ang binibigay ko sa inyong bola. Kailan kayo magsasalita? Kailan kayo mag-speak up? kapag inubos na ni Lisa A. Ah, sa tanas ni Kuting at ng kanyang mga alipores ang pera ng bayan kapag ang mga anak ninyo ay bangag-bangag na rin sa pulburon, kayong mga OFW na umasa, di ba, na ibango ng Pilipinas, mabawasan ng mga pulburonik sa atin. Pero sa halip, ang ginawa ni Kuting, mga kababayan, let's take the opportunity now because we are 14,000 live viewers across social media. Pakita natin si Sayarot kung pababayaan ninyo, Senado, Kongreso, kayo lalo ng mga, mga palanda, kayo mga nanakakanood ngayon, na si Kuting, kaya pala niya ay isinasama itong taong nahulihan ng tonito niladang pulburon na si Sayarot at na-intercept pa ng Australian Federal Police, mga kababayan. Sinasama yan sa inyong what? <clears throat> sa inyong uh, sa inyong uh, sa kanyang state visit. Ayan si Tambalos Dos, andyan si Marcos Jr., andyan si Lisa. Kung yan ay sinasama ni Kuting, ibig sabihin, di ba, by just looking at the at this picture right now, yung kanina, then ito mga dokumento, wala kayong pag-asa na solusyonan niya ang problema sa pulburon. Kasi he's part of it. He is part of it. Kaya naman, pag mo natin siya magpapulburong test, ngingiti-ingitian lang tayo. At ibabalik kay Pangulong Duterte. At ayaw nila entertainin ang mga gandong klaseng usapin na dapat, dapat bigyan ng solusyon ng Presidente Kuting na magpapulburong test siya para once and for all, maging clear sa taong bayan. Pero bakit niya iniiwasan? Takot ka, Kuting? And I will, uh, well, I can say nasa exciting part na tayo. Ilalabas sa tamang panahon ang pictures at video ng pulburon. Actually, hindi lang pala isa dalawa. Eh. Kung tatanungin niyo ako, Mahalika ka may video pa talaga. Yes, may video and my picture pa. Ilalabas ba natin ngayon? I don't know. Hindi ko hawak ang bola, but yes, meron, meron, meron para lalo natin mailabas sa Senado natin ilabas. Kasi e so, na itong investigation agent eh. Alam na ng Senado, alam na ng Kongreso. Kung sila ay para sa taong bayan sa transparency kay si Hodang Presidente o kung sino ang involved, ilalabas nila yan. Hindi sa channel ko ang pulburon. Diyan nyo sa Senado. E, this is not parang sasabihin, ka para ka lang sa views. Huwag nyo ilabas sa video, sa, ano ko, sa vlog ko ilabas nyo sa Senado. I challenge nyo, oh, sa Senado at sa Kongreso natin ilalabas ang pulburan test para mapanood, hindi lang ng mga palangga ko, mapanood ng lahat ng Pilipino kahit anuman ang kanilang political affiliation. Wag dito sa channel ko. I challenge po doon sa mga may hawak, wag dito, doon sa Senado, doon ang proper, proper place to Uh, show the pulburon video and the pictures of cutting. You, General, oh, Senator uh, uh, Bato, I challenge you to open an investigation. Isama dito ang uh, agent na ito para sa katotohanan ng taong bayan. Ngayon, kung ayaw naman ni Kuting na ipaglabas pa namin, hindi pala ako, nila, <laughs> palabas nila ang pulburon video, eh magbalot-balot na kayo. Kung ayaw nyo mapahiya kayo sa buong mundo na makita ang movie and picture ng buong, san, buong sandatang sa lakas ng Pilipinas at ng buong bansa. Okay? Bumaba na kayo ng tahimik para hindi ka na makaray-karay. That's my challenge. Pero magmapatiga si Lisa. Dahil ang ng inang babae niya ng pinaka-national problem na nagdudulot ng pang, lahat, ng kahir, lahat ng kahirapan ninyo, pangkikidnap ng kabataan, may ebidensya din tayo dyan. Pag nakita nyo, you know what, that audio, yung pinakinagos sa antayin nyo lang. May video na magpapatunay na si Lisa ay hindi minsan ay nakipagsabwatan sa ahensya ng gobyerno para dukutin, para i-extract ang dalawang minor di edad sa Turkey. Do you think this is personal? No. Ang ginagawa natin dito ay para sa inyong lahat, para mahubaran na demonyo po o bangag ang mga taong namumuno sa inyo. May video kaya naman, hinahunting din nila yung distressed mother na nasa Turkey, nasa Europa na. Hinahunting nila yon kasi may hawak din yon. So, etong mga impormasyon dito palangga, hindi ito katang-isip. Hindi ko po ilalagay sa peligro ang buhay ko kung ito ay mga fabricated lang. Ang pwede lang magfabricate ng crime ay si Lisa sa tanas, katulad ng ginagawa pang haras, dito sa distressed mother, sa akin at sa iba pa. The intention here is para ipakita sa taong bayan ang ginagawa ng gobyerno ninyo na polburonic Wala na karapatan silang mamuno. Imagine nyo kahit sa loob ng Malacanang, nagpupulboron sila. Kahit during his, itong, itong uh, pagkapanalo nila, di ba? isa sa in-expose ko sa inyo. Mismo the presidential sister, Amy Marcos, nung ako ay nag-message sa kanya. Dahil you know, yun ay mga nakakasunod, alam nyo na, dahil ang aking palanggang si Pebbles Kunanan, Pebbles Talakera, ay sabi ko ay kay Manang Amy merong merong pasabog ng bongga bongga hindi pa nga alam ni Senator Amy kung ano yung sinasabi ko na pasabog o ano din sinasabi ni Pebos ang text sa akin o message sa akin ano yun maharlika yung pagpapabili ni Lisa ng polboron So meaning, knowledgeable si Senator Amy Marcos na ang kanyang kapatid at ang kanyang sister-in nung, you know, Jutang Jinin ng Jatanas, ay nagpapabili ng pulburon. And that message sometime in July and August of 2022. At yan ay nakaupo na si Kuting. Kaya ba ayaw ni Marcos Jr. na magpa-pulburon test? Kasi makikita pa sa kanyang sistema na siya ay adictus benedictus? It's your call. AFP, PNP, kung may natira pang matitino dyan, marin, lahat kayo, lahat ng mga taong nasa gobyerno, o lahat ng mga palangga ko, nasa inyong mga kamay hindi po natin pinababagsak si Kuting. Ba't natin siya pababagsakin kung tama ang kanyang ginagawa? Sila, siya ang nagpapabagsak sa sarili nila at actually wala na sarili nila sa bayan. Imagine ninyo, travel here, travel there. Ilang travel niya, 20 plus in less than 2 years. Tapos bit-bit nila ang mga jutang din ng mga alpot, mga ano nila, mga you know, mga nila at ang mga walang kwentang mga tao na kasabwat nila binibitbit gamit ang pera ng bayan. Kaya ba tahimik itong mga jutang dinemes na mainstream media, lahat kayo mga yawa mo? Hindi pala, may iba pala. <laughs> Exemption ng SMNI kasi lumalaban sila. Kaya pala tribune, okay na sana, bilib na ako sa inyo. Eh. Kaya itong mga to, ayaw nila iulap. Bakit? Kasi Nasungalala na kayo ng payola every month? Yan ba ang pinapalamon nyo sa mga anak ninyo? Pera, pera ng bayan, walang kwenta yung mga report ninyo. Ang nire-report ninyo, puro mga may nag- uh, may nag-away, nag-snatch, nang ganito nang ganyan, walang kwenta. Pang ano lang, parang uh, pang bit reporting lang ang ginagawa ninyo. Mga pulis-pulis eksena. Ito ang pinakamahalagang issue na kasalalay ang uh, kapala kapalaran Tama ba? Ang kapalaran ng inyong mga anak, ang kinabukasan ng inyong mga anak. Pero tahimik kayo, ikaw, Rappler, ABS, GMA, lahat kayo. Di ba? Ang ingay-ingay nyo -ingay dati, diktador, diktador, pulburon, pulburon, may pangiwi-ngiwi pa nga kayo eh. Pero bakit kayo tahimik? Nasungal nga lang na rin ba ang mga bunga nga ninyo? So, sabi nga, ang mga mainstream media ay fourth estate. Sila ay kakampi ng mga Pilipino, ng taong bayan, pero bakit tahimik ang mga Jutang GDMS? Nagreport report naman ang, ang, ang Tribune, eh tinawagan ni uh, Cesar Chavez at ang PCO, tinakot ng bunga-bunga, dinilit kasi daw AI. Ngayon, ilalampasok ko kayo sa kangkungan. Dahil ngayon alam na ng Kongreso at Senado, alam na ni Kuting at I don't think na maiiwasan nila itong sulat nitong agent na ito. At mga palangga, we have to pray for the agent, baka gurgurin. Baka gurgurin. Nananawagan ako sa iyo, agent. <clears throat> kung narinig mo to, please record the video. I-record niyo po kung ano yung sasabihin niyo sa Senate. Kasi sabi niyo dito, sabi mo, uh, if warranted, I am more than willing to submit myself to any formal inquiry, your office conduct. So meaning, ako, advance lang tayo mag-isip. Mag Kasi ako, meron na akong, di ba, na-report ko nga sila sa si FBI dahil gugurguri nila ako. Pero meron na akong recorded video dyan, noon-noon noon pa. Nakapag-inurgur ako si Lisa Ahas, si Marcos Jr., si si Romualde, si Sandro, lahat mga ng mga buwaka ng niyan, ang haba ng listahan ko. Nilista ko sila dito sa uh, Federal Bureau of Investigation, sa authorities, sa kapag ako inagurgor sila, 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 sila. At sinabi ko na rin yan sa aking abogado. Just so you know. And you, uh, agent, okay? You, agent, gumawa na rin po kayo ng video. Huwag sulat. Video, then secure it. Okay, huwag lang sa family ninyo, sa close friend o sa close na kamag-anak, na nakalab na wala diyan sa sa bahay ninyo, 'di ba? I-distribute mo na yung iyong mga yung statement. Kasi vindictive itong mga bangag na ito. Kapag bangag ka, wala ka na sa tamang kaisipan. Ibig sabihin, pwede ka nang manggurgor. Katulad ng ginagawa sa akin na imbis na sagutin ang mga ta, mga uh, paratang sagutin ang mga hinaing ang ang kanilang resback ay what? ipa tanggal ang Facebook page. Remember kagabi yung pinakita ko sa inyo yung usapan ng dubious bloggers with the Presidential Communications assistant, assistant Secretary Patricia Martin na kung saan pinag-usapan nila kung paano ipabagsak ang aking Facebook page using the government power. Gobyerno. Nanalo sila mga kababayan pinabagsak nila ang dalawang Facebook channel ko, ay page ko, noong December 28 of 2023 and first week of January 2024. Maharlika, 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 Maharlika Boljakera is across 1.2 million followers. Nagwagi sila. eto ay ginagam... Doon mismo sa screenshot na pinakita ko sa inyo na pinost doon ang pangalan namin ni Sas na ipatumba nila. Pero nagwagi sila sa akin, pinatumba sila. Pero hindi pa rin sila nagwagi. Dahil the more the more na sinusuppress nila tayo, the more na naging curious ang taong bayan para hanapin si Maharlika, ang mga bells ni Maharlika. Thank you for 15,000 live viewers right now. Kasi, imbis na sagutin nila ang mga kritisismo, gumawa sila ng tama sa taong bayan, pamurahin nila ang bigas, huwag nila ilagay sa, sa ang Pilipino sa kaguluhan o sa bang-bang-bang sa West Philippine Sea. Bigyan ng trabaho ang Pilipino, ang pinagtatrabaho nila, kung paano tayo isuppress, paano pa tayo patahimikin katulad ng SMNI na nagtanong lamang tungkol sa 1.8 million uh, billion na travel expenses ng buwaka ng inang tambalos los Romualdez, ano ang naging effect sa kanila? Niligwak ang kanilang channel. An sinabi ko rin yan sa inyo yan, November pa lang. Hindi pa nga alam ng SMNI na yan, ako alam ko na. Dahil sa puting ahas. So, imbis na sagutin ng buwaka ng inang bangag na gobyernong ito, ang problema ninyo, mga palangga, ang hinaing ninyo, walang trabaho, mataas na bilihin, crime, at kung ano-ano pa. Ang solusyon na ibinibigay ng mga jutang genemis to shut is patigilin tayong lahat. Tama ba yan? So, ito na nga dapat ang pagkakataon ng mainstream media. Diktador, diktador, diktador. Jejimon, jejimon, jejimonyo. Kawatan, kawatan. Dati yan ang sigaw nila, pero wala sila. Kaya, ang tanong, nabayaran na ba kayo lahat, mga buwakan ng ina ninyo? wala na po kayong pag-asa sa mainstream media. Wala rin naman tayong pag-asa. Well, sabi ko nga, bigyan pa natin ng konting benefit of the doubt itong kongreso. May matitira pang konti-konti dyan at sa Senado. Kasi natatakot lang din yung iba dyan. Eh. Dahil si Tambalustos ang may hawak ng alas at si Lisa. Kaya nga tumatanggap ng mga payola, tumatanggap ng bribe itong mga kongresista na ito. Kasi ang nakikita natin dyan, kapag sila ay mag-alsa, ay babawasan sila o tatanggalan sila ng budget. Pero panahon na, isipin ninyo ang kapakanan kung may natitira pa kayong pagmamahal kayong mga kongresista. And I know, it's hindi naman sila lahat, okay? Na lahat ay masama, katulad ng mga kumakapigay tambalusos. Kung may pagmamahal pa kayo, ibukas ninyo ang linya sa taong bayan, ipatawag si agent da da para marinig kung si Maharlika ba ay fake news or hindi. The fact na ako po ay pinangalanan dito sa letter na ito I am willing to testify kung paano ko nakuha ang dokumentong ito na binigay sa atin at kung ano ang reason ko personal ba o political definitely it's not political dahil hindi naman ako tatakbo sa 2025 at I am not qualified kahit tumakbo ako sa, kahit pag sa pagtakbo, I am not qualified. Dandaan nyo, para tumakbo ang isang politiko sa isang posisyon, kailangan meron muna siyang residency. Required number of years na maipakita na resident sa dyan ng barangay na yan. So definitely out yang political na yan. Personal for what? To gain monetary? Again, wala pong sino mang nagbayad ng prinsipyo ko. Hindi ko pinagbibili. Ang prinsipyo ko dahil kung gusto ko lang ng pera, dapat nag-kiss us, na ako kay Lisa Ahas dahil nandiyan dyan na ako sa kanila. Supporter nila ako. Supporter ako na mabwakan ng inang yan na ni Piso. Hindi ako humingi ng pera sa kanila dahil umasa ako. Sabi ko, gusto umaging maging lead, lead by example nga na merong palang tao na pwedeng sumuporta sa politiko na hindi ka binabayaran. Bakit ganyan ang reasoning ko? Kasi once na binayaran ka, alam ko na ang perang yan galing sa pagnanakaw. Bakit mo tatanggapin kung galing sa pagnanakaw? Magiging part ka ng problema ng national problem. So dito sa harap ninyo, wala akong mukhang iharap magdadak-dak-dak-dak ako kung ako pala ay eh, kabilang ng mga buhakan ng kinangtong mga sanggano at what? Mga dorobo. So kaya naman, you're there. So mga kababayan, kailangan kulitin nyo ng kulitin. Mag-ingay kayo. Lahat kung may mga kamag-anak kayong polis, army, lahat kayo, lahat, ishare nyo ng ishare itong video na ito. At huwag kayong mag-alala. Ito pong dokumentong itong bago na letter, ipopost ko po ito doon sa ating channel. Alright? Okay? Mga palangga, I-post natin to doon sa ating Maharlikan, uh, no, sa Buljakan, sa Facebook na may 57,000 uh, followers yata. But gusto ko lang i-correct. Kung may natitira pa mga politiko na hindi magnanakaw, edi thank you sir and ma'am. Sana ipagpatuloy nyo yan. But you have to speak up. You have to speak up para malaman ng sambayan ng Pilipino na si Marcos Jr. ay isang Paul Boronic Judictus Benedictus. Kailangan niyang sagutin kailangan niyang managot at kailangan niya nang tanggalin din sa pwestong yan dahil sa bawat minuto na nandiyan siya, minuto-minuto, sigo-sigundo, si Lisa at ang kanyang mga kampon ay ninanakaw ang pera ninyo. Katulad na lang dyan sa PCSO, sa Bureau of Customs, well, sa lahat. Marami pa mga issue. Actually, may akong bagong information about sa PCSO. Pero magtutok muna tayo dito. You have to get up, speak up. Abangan ninyo. Hindi lang po video ang hinihintay niyo May pictures pa. Hindi ako nagsabi niyan, kundi yung agent. Kaya muli sa agent, gumawa na kayo ng video at i-save nyo na po yan kasi demonyo ang kalaban natin. Ipipray ko kayo na sana huwag kayo magurgur. Mag-ingat kayo. It's the same thing. Gusto akong gurgurin. Pero na-share ko na naman na lahat. Na iniwang ko na, pinakalat ko na sa aking mga batalyon ang mga ebidensyang dapat na makita ng taong bayan sa mga araw o sa oras ng tamang panahon. Muli, mga palangga, I hope magbukas na kayo ng inyong mga isipan. Doon sa mga gusto ng kopya, pumuntahan nyo lang ang aking Facebook page at ipapakita natin doon sa Boljakan. This is not an easy battle. But with you, with your, ano, with your uh, bunganga, with your nganga bells, with your help, with your love for your country, sa ikinabukasan ninyo mga anak, I think people will win. We will win in this fight. This is your fair lady, Maharlika. Thank you po. Dito nga natin makikita mga kaibigan ang karumaldumal na ginagawa nila sa bansang Pilipinas at panggagatas lamang ang talagang inaatupay nila at hindi na nila tinutupad ang kanilang tungkulin na mananaig ang bansa natin sa kabutihan. Ngunit tila kasamaan ang nangyari sa pamumuno ni Kuting ng Norte. Kaya naman talagang nagpakita na rin at nagalit na rin si Vivi Sara Duterte at Tatay Digong, former President Rodrigo Duterte, na talagang dapat imbisigahan ang mga pulpolitiko na ganib sa kapangyarihan, lalong-lalo -lalo na itong si Kuting ng Norte na ito dahil hindi na natatakot ang mga kriminal at mga pulburon user dahil sila mismo ang protector at mastermind. Wal well, mga kaibigan kung kayo ang tatanungin ano ang inyong mga opinion, just comment below sa ating comment section at ating pag-usapan.